The more you give is more than you receive Naniniwala ba kayo niyan guys? <laughs> Tama ba yung pinagsasabi ko? <laughs> hindi ako sure eh <laughs> Well, well, well Kasi ako guys ay naniniwala ako sa kasabihang iyan Dahil hindi sa pagmamayabang Ay ako ay sadyang matulungin talaga <laughs> sana all matulungin <laughs> share lang po ako sa inyo. So, di ba guys, last week ago ang aking vlogs ay namumroblema ako sa aking mga kapi single. Dahil nga po, hindi na naibenta. So, ano nga ba ang gagawin natin? So, ayan, nag-effort ako na magpapapromo. And then guys, eto na nga, So bago ang lahat ay sabihin ko po muna sa inyo. <laughs> ang oras natin ngayon ay 9.30 na po ng gabi. So maya maya lang guys ay magsarado na tayo. At guys o oh nga pala by August 1 ay umpisa na po ang lockdown ulit. Ay, <laughs> lockdown ulit. So apitado nga ba ang ating mga sari-sari store? Oh no no well, wala tayong magawa kasi ganun talaga. Ayun. So guys, maggabi na lang. Wala pa po akong nauumpisang i-display. Ayun. Ayan, kita niyo po ba yan? Nung isang araw pa po yan, guys. Meron naman akong stock dyan ng maling. Pero hindi ko po talaga na-refill-refillan. Anong nangyari? Kasi walang ibang ginawa kundi magdot dot dot Ay relate makayo kayo dyan? Etong cellphone talaga ang takaw kumain ng oras. Hindi <laughs> mo mamamalayan, hapon na lang, wala ka palang naggawa. <laughs> And then guys, ayun pala guys, good news. Kasi dati-dati guys, si Maling sa akin ay madalang talaga gumalaw. Pero ngayon, parang napansin ko guys, araw-araw na may nabili. Kahit pa isa-isa, at least araw-araw. So, di ba? Nakakatuwa. <laughs> And then, ano nga ba yung pinag-usapan natin nung una? Ayan. The more you give is more than you receive. Ayan. So guys, naniniwala ba kayo sa ganon? Kasi ako po, naniniwala po ako. <laughs> Ayan guys. Di ba nga po, yung aking pa-kape, hindi ko na problema Kasi naibenta ko na. <laughs> Char lang. Hindi po siya nabenta. Kundi guys, I donate ko po. Ayan. So yung mga kaping single guys, ay dinonit ko po doon sa may patay. Ayon, sa harap po kasi namin guys ay may namatay. Pero hindi po COVID ha. Kundi um, siguro na mamahinga na napagod na sa kakabalik-balik ng hospital. Kasi nga po um naputol na po yung paa. Diabetic po guys ang ano niya talaga. Yung cause ng kahinaan nga ng kanyang katawan. Hanggat ayon namamahinga na kahapon. So, since hindi naman expecting ng buong pamilya, so kagabi guys, bago po ako natulog, so inabot nga po kami ng alas 12, yung katawan, din nala na po sa morgue, at yun nga, hindi po mailabas-labas, gawa ng, hmm, alam nyo po yung tipong sa panahon pala ngayon, ay sadyang napakahirap. Hirap ka na nga sa buhay, pati pa naman sa patay. <laughs> Pahihirapan ka pa din, no, 'di ba? nakakalungkot. So kagabi guys, bago po ako natulog, naisip ko po pala guys na ang kamatayan pala natin ay kailangan nating paglalaanan. At nang sa ganon, kung darating man ang panahon na yon, ay yung mga naiiwan ay hindi mahihirapan. Katulad nga po kagabi, nagwintuhan po kami nung asawa nung namatay. So napakahirap para sa kanila. Dahil first, wala pong ganito. So, pasensya na po guys ha, sa words na yan. So, patay-patay na tayo. Real talk lang po tayo. Na-share ko lang din po sa inyo guys. Kasi para po sa lahat ng makapanood sa video kong ito, ma-aware na dapat pala kapag darating na yung panahon na yon lahat naman tayo ay pupunta doon, dapat pala guys ay mapaglaanan natin. Kaya pala yung mga mayayaman guys ay sadyang meron silang uh, nakapag mamatay na sila ay alam na nila kung saan sila ilibing yung mga ganun-ganun kaya pala guys, kagabi naiintindihan ko na na dapat pala tayo ay maglalaan para balang araw darating sa atin yan hindi tayo mahihirapan at higit sa lahat guys ang mahihirapan ay yung mga naiiwan di ba? nakakalungkot kaya yon nabanggit nga po guys niya kagabi na Nick kape nga daw at mga patinapay. Kung sino man yung taong makilamay ay wala silang maipakapi. So kaninang umaga guys, lumapit dito sa tindahan, bumili nga. So sinabihan ko, ate yung kape wag mo na pong problemahin. Bibigyan kita ng kape. So yun po ang sabi ko. Kaya yun guys, yung mga single na kape na kupi ko, dahil nga po ay madalang na pong maibenta, madalang na nga pong mabili dito sa akin. So nag-iwan lang ko ako guys ng iilang tay and then the rest binigay ko na po. Hindi ko po alam kung ilang tay iyon pero medyo marami-rami din. So ito po yun, panoorin nyo ang ilang kaganapan ko kaninang umaga. ikuha eh. Tawagin mo na si Giselle, ipakuha mo to. <laughs> Ta, ayan te. Ayan te. Kunin mo na. Kunin mo na. Ay, ayan mo na. Thank <laughs> you. Ne, nagpa-deliver kasi ako. Ayan, kasi hindi man gaano mabenta na kasi yan single. Ay, <laughs> so, ayan. Salamat. Sige. so, ayon So since ngayong araw na to, uh, magaan ang pakiramdam ko dahil nakakatulong na naman ako. So guys, kung hindi niyo po alam, so i-share ko na rin po sa inyo uh, last year ago, meron pong mga yung sa mga page, ayan, may makikita tayo na nanghihingi ng tulong-tulong na dinadaan sa Gcash. Mahilig din po ako don guys. Nagpapadala din po ako na minsan isandaan daan, minsan 150, minsan dalawang daan. kung minsan nga po ay napakisuyuan ko pa si Mr. Nahuling pa Gcash namin ay 200 pesos. So, maliit na bagay kung tutuusin, di ba? <laughs> Ayon, so, nagtaka nga si Mr. Non kung para saan yung mga yun. And then, sabi ko sa kanya, basta ihulog mo na lang yan. <laughs> ayun. Pero guys, last na po yung 200 pesos. Dahil po guys, marami po kasi akong nakikita sa mga page na yung iba ay mga scammer. Ayun. Madalas po guys, ang tinutulungan ko noon, yung mga bata na may mga problema sa paningin, yung mga lumalaki ang leeg, ayun, yung mga malaking chan, so yun po yung mga tinutulungan ko. Pero magkano lang naman guys, halagang 100 pesos, 150 pesos. Ayan. So, di ba napakaliit na bagay lang? yon So, hindi ko inalinta na na ngayon na talagang napaka blissful ko naman. Dahil siguro sa mga ganong bagay. And then guys, yung mga pulo alam nyo po 'yon sa EDSA Highway, ay mga ganyan-ganyan 'di ba po? Marami po sa overpass, ayan. Kung minsan nga po guys, ayon, nilalampasan ko na po yung tao na nagdadala ng baso na styrofoam. Ayon, nalalagpasan, nilagpasan ko na po 'yan, guys. Pero papabansin ko na may barya pala ako sa bulsa. Talagang nabalik ako niyan, guys. Binibigay ko doon. So ganyan po kaya yun, kung tutusin guys, maliit na bagay lang eh, kasi iniisip ko kasi guys, um, maliit na halaga lang naman yung maitulong natin sa kanila kumpara sa nagkakaroon tayo, di diba? eto, thankful ako guys kasi sabihin ko po sa inyo ako, lumalaki talaga ako na gumagapang sa kahirapan na sabihin ko po sa inyo na kamuntik na pong hindi matapos ang aking high school dahil nga po sa yun, kapos dahil walang ganyan <laughs> at bumagsak pa po ako guys sa isang subject ko ng third year high school gawa nang hindi po ako nakapag project dahil wala po akong pambili ng project <laughs> so di ba napakahirap ng ganong sitwasyon <laughs> di ba di ba kaya sa so, baliwala yung mga naitulong natin sa ibang nangangailangan napakaliit lang na halaga na ngayon talagang very thankful ako sa buhay namin dahil hindi naman sa pag ano guys <laughs> nabili na po namin ang gusto naming bilhin so ganoon di ba pero guys kung minsan may pagkadamot din ako <laughs> sabi nga ni mister ang damot mo <laughs> Kasi guys, alam mo yung hinihingian ka. Naiinis ako sa nang ganon. <laughs> Gusto ko po guys, wag mo akong hingian. Antayin mo na ako ang kusang magbigay. So ganyan po ang ugali ko. <laughs> Napaka real talk, no? <laughs> so ayan, madami na pa akong na-share sa inyo, no? So guys, ito lang po ang sasabihin ko sa inyo. Wag po kayong manghinayang mag-share. Kahit maliit na bagay yan, pero kapag yan ay babalik sa'yo, swak. <laughs> Kaya naniniwala po ako guys sa kasabihang the more you give is more than you receive. Yun. So guys, marami na po akong na-share sa inyo. So thank you, thank you for watching. Kung bago pa lang po kayo sa channel kong ito, please subscribe! It's me, Jopay, ang inyong tenderang all-around trahabadara! So sa buhay lagi po nating tatandaan na positibo ka lang at nang sa ganun ay happy good vibes lang. Thank you thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye. <laughs>